kay istorya guys. Hangat. Hangat ug ganda episodes. Asal magbahay na to. Nakawa namin sa mga bahay guys. Nakawa namin sa mga bahay. Haara to. Lag po more. Stop. Iba. Guys, pagpasensyahan niyo yan guys. Tingnan mo yan oh. Parang nanood ng ilis, nagpa-BG-BG lang. Yan. Hindi na naman. Ayun. Hindi na naman. Pasensyahan niyo na guys. First time niya na ano. Oh no! Magharap ng kamera. Baboy Libog!